Gandang hapon, guys. It's Konnichiwa. November 1. Ayun, staycation kami ng bebe ko. Yoy Gogo na Mina. Ano yun? Good afternoon, everybody. Sukot sa ulo. Ayun, dito kami sa ano lang naman. Napakalayo nito, guys, sa bahay namin. Sobrang layo. Anak, alam. Go. So, ayun, dito kami sa Makati. Makati. Kasi gusto ko tong mag-swimming eh. 1905, anak. Dito banda. Ayan. Kasi, tinatanong ko kung gusto nila magbakasyon, yung ganun. Ayaw niya. Ay, sabi ko, lagi ka na lang sa bahay. So, ayun. May 3 days pa. Staycation na lang. Sa bahay. Sino pala din nasa bahay? Ikaw. Ako? So, here. Ikaw na lang lagi. Wait lang. Sabi ko twin eh. Bakit di niya tinwin? Nakakalaka. Ay! Shucks. Bakit one bed lang? Sabi ko twin. Ba't ganyan? Tabi tayo. Ang gulo pa naman na itong batang to. Sarap pa gano'n. So, ayan. Dala ko yung aking laptop. Ayan, para makapag-edit. Ang hina din kasi nung ano pala guys, nung wifi namin sa internet namin sa bahay. So, nabubuisit ako. Imbis na ma-upload ko na ng sunod-sunod. Wala, grabe ang hirap. Kaya, ayun. Sulitin natin ang free wifi dito. So, yan. Swimming lang naman ang ano nito eh. Ang gusto nito. Ano to? Nabubuksan, anak? Hindi eh. Ayan. Nakapag-edit na ako kanina eh. So, kaya upload ko na lang. Gadget. Yun nga, pinunta dito eh, makapag-upload eh. Panatang kita. And di na rin namin papalitan yung ano, yung kwarto. Yung kaloko. Okay na to. Pinabuko is dalawang ano eh, dalawang kama. Binigay sa akin, isa lang. Nalikot pa naman na ito, kaya gusto ko dalawa talaga. Colors. Anyway. Nawin mo ako. Dito kami guys sa ano, SM Jazz. Bili lang kami ng mga makakain sa loob ng 3 days. Lalabasan. Ayun. Talagang stay lang talaga. Staycation. Wako TikTok ah. Bala ka. Tapos mga ano, Tapos mga... yung piatos, kuhanan mo rin ako. Ay, ano ba yung mga ganito, mami? Tapos kumuha kasi siya doon kanina, Mga papalitan ko lang sa Mga ganito. Palitan mo na yung yun. Same ba yun? Yun know? Diyos ko itong bata talaga, pati medyas niya oh. Kaloka. Same? Ayun, original taste. May bayad kasi yung waran dyan eh. GoPro. Makikilagay na lang po sa ref. Talagay mo saan? Diyan na naka. Ito lang kinuha ko guys. Dapat sabi ko sa ano kami, sa may MOA. Doon sa... Sabi yung hugis bar ko na hotel. Kaso, ang mahal sa Conrad. Kasi sabi ko parang ang maharlika naman sa bar. Kurito talaga eh, no? So, ayun, dito na lang. Swimming pool lang naman yung habol na itong batang to eh. Kaya may swimming pool yung inano ko. Pinili ko. Ayusin mo nga yun sa'yo. Sige nga. Tumutunog yun. Ano tumutunog yung mga buto-buto niya? Dito yun, no? Mga joints niya. Ito. Oo. Bilisan mo na sayang yung ano, loko pa. Tumutunog talaga eh. Dito nga kasi yun. Bakit? Palit. Tangkad na na itong batang to. So, tangkad mo ako kay mom. So, tangkad na siya sa akin. First time.
That's Oo nga nothing eh. in the face of Mami! tragedy. Kasing late eh. Dati dito parang gumagano ka lang sa bed, oh. Nagko-crawl ka pa lang. Ngayon, binata ka na. But Noon na yung anak niyo. Baliw. So, ayun, galing na kami nga guys. SM Just. Bumili na kami ng mga yan. At staycation. Walang labasan. Meron naman, siguro. Pag sinipag kami nito. Ayun. Ano sana ako mag-upload. Kaso, hindi ako nakaka-connect ako sa internet dito, sa wifi. Sign in. Kasi hindi ako maka-sign in. I mean, binablock ng ng computer ko yung... Tama, binablock ng computer ko yung mga apps na... Mali, ano ba? Binablock ng mga apps ng computer ko. Yung... internet. Kaya ka-alerts. Sabihin mo yung Alert. Di rin nila alam yan eh, dito sa computer. Si daddy mo kasi nag-ano nito eh. Para safe lagi. At ikaw, kung ano-ano pinagpipindot mo kasi minsan. games lang nilalagay ko dyan. Kaya yun, binablock tuloy ni daddy yung ibang... I have something really serious. Excuse me. Anyway, ayun guys. Ayun lang ganap ngayon. Taba ako ng grabe. I don't think you'd make a good blonde. No, Ayan na. For his wife. be a vampire anymore. Tapos magtataiwan pa kami. Pagkain na naman doon. Ay, naku. Kaya, ano pang, The machine is built and the serums are ready, but what's the use of going to gym? Try gym tayo. When I was little. When I Eh, became hindi nga ako nagdala eh. I was just a messed up kid. Now Sabi ko nga kay dati, paano ko na, pa-terminate ko na yun. Kasi sayang, na-chargean kami ng magkano. Tag 2.8 ata kami. So, nasa almost 6 na per month. Eh, 3 buwan na ata kami hindi nakakapunta, di ba? O, 9K na yun. So, sabi ko, pa-terminate nga muna natin, tapos apply na tayo ulit. Hello po. Kasi ang bala ko ay sa January na talaga. Pagkatapos na itong mga holidays na to. Wala din naman say-say. Magkano ko. Da-diet ka tapos puro kainan ang pupuntahan. Kaliwat kanan na party, di ba? excited to test my new lab out on you. Good morning, guys! It's 9 o'clock na. AM sakto. Nakapag-breakfast na rin kami ni Chris sa baba. Kasama yung free breakfast sa in-avail ko. Kaso, hindi ako nasiyahan sa food nila. Sabi ng anak ko, matigas daw yung kanin. Siguro dahil nahanginan. Tumigas. 10 PM gabi na yun, di ba? Oo nga. So, let's go. Mag-swimming daw kami. So, buti na lang nagdala ako ng pang-swimming. Pag-swimming ko, kasi sabi ko dapat siya lang. Sabi ko, baka mapaswimming ako. Kaya ayun, nagdala na rin ako. So, let's go. Pinapunta ko dito si Dayan, tsaka si Lucas. Kasi yung batang yun is sobrang hilig din sa swimming. So, since until Sunday naman kami dito, baka pwede na din sila dito mag-stay. Saan mo tutulog? Dito, mag-extra bed na lang tayo sa Lapagka. Let's go! Sabi ko, So, ayan ang pool area nila. Maliit lang. ang mababa. 4 feet. Oo, 4 feet. Doon yung mas ano. Doon nga. Ayan, dito si Kadju mamaya pag pumunta siya. Ako magpupunta. Pupunta yun. Ayan. Mag-ano ka muna, mag-shower ka muna doon. Tanggalin mo yung damit mo ha. Akin na yung lagay mo dyan. Yan. Mag-wash ka mabuti ha. Yung card na. Sige. Tanggalin mo yung shorts mo, tsaka yung damit mo. Diyos ko, batang to. Sino nandito? Ha? Ala, pinaliguan mo din si Carl. Alo, gulat naman. Doon sa gilid. Doon sa gilid. Doon sa gilid. Doon sa gilid. Gabas. Nahirapan na ako, wala pa daw gabi. Nakikita ka yung magalaw. Nakagagils ako. Possible. Langya ang bata ka eh. Wait lang, mag-swimming nga tayo. Galit na galit siya. Umaho na siya. Ano mo? Nanginginig na eh. Kalurks. Tapos na. Yung... Hindi pa rin mawala-wala yung nginig niyo. Sarap, baby. Sarap, Cash? Sarap ka, Cash?
Cute na karoma pa. Loko. Pogi, oh. Hi. Mag-hi ka sa guys. Baby. Cash. Wala. Busy siya sa pagkain ng crinkles. Aray ko! Toy! Aray ko, nangungurot ka! Ikaw talaga, nangungurot ka, ha? Ayun guys, kakain kami sa labas. Ito yung bata ko. Wala. Wala, wala. Dali, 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 dali. Bilis na nakaputong. No, dali. Si Kuya. Si Kuya. Hala, mahilo to. Mahilo to, tingnan mo to. Ano, ha? Ha? No. Miming? Miming? Walang miming eh. Walang miming. Oh, yun na. Labas na tayo. Dali! Dito na tayo dumaan. Dito may ano dyan. Dito na, anak. Ayan, oh. May daanan dyan, eh. Diyan lang tayo sa restaurant. Oo nga, may restaurant ako nakita dyan, diba? Dito! Hindi, sa umaga lang yan. Yung buffet. Ha? Kumaloko ka, ha? Uy! Okay ka, okay! Hala! Ano? Ay, truck! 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 Yes, truck! Ayun, may truck daw. Hala! Balik ka na! Dirty dyan! Ano naman? Dirty dyan! Dali! Yes. Mahilig to sa ano, sasakyan eh. Wala yung bata, nakatulog. Akala ko nakaano lang. Bilis na ako makatulog. Nakatulog si Lucas. Napagod siguro yun sa kakaswimming. As in talaga na-enjoy niya yung swimming guys. Kahit na ilang oras lang ano. 1 hour lang ata. Tignan mo, katulog na yung bata. Nanonood lang ng ano. Wawa manang kadyo. Wawa na ako. Nag-i-interpon niyo pa. Dito kami guys sa favorite na Kuya Jay. And syempre favorite na scallops na itong batang to. Ayun, nilipat namin yung bata rito. Napagod sa kapamiming. Nakatulog. Dito na. Kasi yung inorderan namin ng sinigang nakatulog na eh. Ha? Pachap na raw. Sige, okay lang. Pachap na. Pachap na kami, kuya. Yan, sinigang na baboy, chicken, pansit, pakbit. Mabagrat niya, sige ka. Mabaw ka, wala sa oras. Tapos, pata. Yum, yum. Kain tayo. Dito na kami ulit, guys. Ayun, umiiyak ang aming baby. Gusto sumunod sa dada. Bumaba ulit sila, Chris, yung magsuswimming daw. Magpusawa sa swimming yung batang yun. Ayun. Kaya ka na, may dala tayong baw. Uy! Antok ang pogi ah. Diba? Oo. Pula na yung maka. Oo. Si Aqua Boy to eh. Ang guwapito. Bagong gupit. It's him, all right. First thing we noticed was No, that he came to our house like a farm worker. Cartoon Network. Wow naman talaga eh. Kanin sabaw lang yan eh. Basta may sabaw, okay na yan guys. Panalo na. Naku. Put. Put. Gusto mo dito ka na lang. Tapos tayo ka na. Dito ka. Yan, nagkukusa na siya kumain. Galing ah. Kaso manonood siya. Doon mo sa ano, Chin? Yan, oo. Para nakaano siya. Wala yung ano nilo.
Crispolo? Not long ago, Ay, akin na. Goosebumps monsters were Lagay ko locked muna sa away. ref. Now, they're bringing Halloween to life, and only these Ang palpak naman kasi ng straw nila talaga eh. Papel. Oo nga eh. Bow. Kaya? Kaya? Very good yan. Tayo na lang, tayo. Yan. Yan. Oh. Oh. Kaliwete pa. Dalawa? Wow, galing. Oh, sinisilip niyo. Sarap. Miming! Gabi na, sinisilip niya yung miming. Kala niya nandiyan yung miming. Wala niya, Miming. Tama na, Miming. Ay, sus! Ayun, nakikita ka na. O, kain ka na, ayun o. Kain ka na, para makita nila. Ayaw mo na? Oo, makikita ka nila. Okay, sige na, o. O, huwag mo ibabagsak, ha. Oo. Magbagsak ka. Okay. Sabi mo, Hi, guys! Tala. Kausapin mo sila. Vlog pala yan, eh. Ilayo mo sa mukha mo, ganyan. Opo, sa'yo yan. Smile. Smile ka. Oh. Oh, smile ka na. Ay, di. Pal, away. Ay, smile! Dali na, vlog na. Smile na, dali. Vlog pa na. Apel na. Wow. Fist bump. Sarili mo dyan. Dali na, dali. Vlog ka na. Smile. Hi, guys. Hi, guys. Dali na. Hi, guys. Dali na. Dito. Ganyan natin. Kasi na. Sayaw ka nga. Makita nila sayaw mo. Paano yung sayaw? Doon ka. Dali, doon ka. Doon. Sayaw. O, makita sayaw mo. Uy, dito ka. Hi, guys. Nagpapaturo si Lucas, guys, mag-vlog. Dali na. Hi, guys. Hi. Okay, kiss daw si Lucas. Uy. Bob. Appear. Miss Bob. Bob. Galing nga. Appear. Appear. Ano pa? Ha? Dami mong alam, Pogi. Guwapo. Ang sama ng tingin kay Kuya Christian. Hello. Bakit, guys? Pinerap niya kasi sa akin si McQueen. Oh, tapos? Tinago ko sa likod ko. Ay, biglang nagalit. Ala, grabe mo. Galito. Bagrot na yun, oh. Ano? Iiyak ka rin. Alam mo, si Mariel, Wala, galit na mabuti yun. siyang anak. Kahit kailan, di niya ako pinag-alala. Pikit ka, pikit. Hindi siya Pikit. nagreklamo. Ayaw mo na ka, ayaw mo. Pikit ka muna. Mga na ng mga kapatid. Pikit ka. Bibigay ko Lagi to. natapuan niya. Ayaw na ka. Pikit. Close eyes. Galit. Siya ang bunso. Huwag mo ginagano kasi. Huwag mo sinisigawan. Pikit mo Nung na naskam ako ng sarili kong kaibigan, Bully si Kuya Chris. Ano? kumuha ng pera isang araw. Kanina pa yun, guys. Ngayon ko lang na vlog na. Ano? Palad, Pag ikaw, sinapok niya, dalawa. lumabas yung resulta ng college entrance exam niya. Nakakuha sana siya ng scholarship at nakapag-graduate. Pakita na yung McQueen niya. Pero, Si McQueen kasi. huwag nang mag-aaral. Pikit ka muna, pikit. Ayaw mo na kasi, diba? Tinari niya Close sa'yo. eyes ka muna, close eyes. Napahagulgul na lang ako sa kahilingan. Napahiya! Ganito naman siya! Sigurado ako Napahiya! Ano nagagalit? Iiyak! sulok ng puso. Iiyak na si Lucas! Yaman.
Nakakaloka ka. Pero, Gusto na. Miming. gaano karaming Miming trabaho tayo, ang Miming. hinihingi mo sa kanya, hindi na niya tumakaya. Mimi. Nakakaloka, kalokas. Account mo na lang, wag yung account ko. Ay. Ayan o, bati na sila o. Bati na kayo ni Kuya. Binigay na sa'yo si Car. Bati na kayo ni Kuya. Car. Huwag mo na ulit agawin, Kuya. Cute si Lucas. Tinatago mo kasi. Tago mo kasi, wag na kasi anak. Kawawa naman siya. Parang iiyak na naman siya. Wag na, kawawa man eh. Huwag ka nang bully. Hindi dapat bully ang kuya. Tamo. Sorry na. Dali na, hug na. Sorry na. Miming tayo. Miming, ala. Nasa pa kayo remote. Miming tayo, Miming. Hindi anak. Ano lang. Water lang. Huwag malamig. Kahit ito bawal? Bawal malamig. Nagagamot pa yan si Lucas. Ay, baby. Kakas! Tabotchoy ka na eh. Ay, sarap ah. What's safe enough to hindi Mountain Dew? Ha? Nag-magic ka. Ubus mo na yung Mountain Dew mo. Ubus mo na yan. Ay, kumuha ka L7 up siguro. Butching na yan. Nakas kumain eh. Kukuha pa ka. Saba-saba na naibotong kutin mo. Nagwa-vitamins ba? Hindi pa. Kaya nyo lang. Kumain na kumain. So, hi guys! Nakaalis na kanina pa sila, sila Dayan. 1 oras na ata. So, malamang nasa bahay na yun. So, tomorrow, babalik sila dito. Para kako masulit ni Lucas yung yung pagsuswimming. Kasi kanina, anong oras na sila dumating? Alas 4 na ata. Wait lang. Malabo. Kinis to kanina ni Lucas eh. Ayun. So, sabi ko bumalik na lang kasi hanggang Sunday naman kami rito. And then, tomorrow, dito na sila matutulog para, kasi Saturday na bukas, last night na namin. Kinabukasan Sunday yung check out. Kaya, ayun, sabay-sabay na kami mag-check out. So, yun. Yun lang guys. Ay, nako, staycation. Musta? Nag-swimming pa sila pala kanina ni Tito Pep niya. Ayun, nag-lotion lang ako at try na yung aking legs. Simula pa nung nag-Japan kami, hindi man lang ako nag-lotion sa Japan. Kaloka. So, nagbibitak-bitak yung ko, yung skin ko. Ayun, tapos na lang mag-skincare. As usual, yun lang yung ginagamit ko. Kaso nagtutubuan ngayon guys. So, simula nung oh my gosh. Ayun, siguro dadat na ako. Kaya, tubuan mga people. Anyway, good night. See you tomorrow. Good night, baby. Good night. Good night.